sa nag-black screen. Sponsor. Kay Ate Kaya hindi mo Joanna. pa naayos yung dinner. Ay, Ay, oo. yung... Thank you dinner. Anong dinner? Di ba sabi magpapa-thank you tayo? Oo. Yun na yun. Game na? Hello, Majeos! Hi! Maraming salamat. Ano ba? Thank you! Salamat sa suporta niyo sa amin. Hindi lang sa My Cactus Heart, kundi sa pagsuporta sa amin. Yes. Sa inyong M&M. Yeah, thank you very much for this and thank you very much for all the support. Maraming salamat. Sana one day magkita-kita tayo lahat. Di ba may mga Majeos sa out of the country? So pupunta kami doon para magkita tayo. Bye, Bebs! Sa mga shows. And thank you! We love you guys! Salamat, salamat ng marami. Yes. At kapag nandiyan kayo sa... At kang... If you guys are in Honolulu, Hawaii, we're gonna be there. Hope to see you guys there. Take care! Di ba Thank you! Jayo ba? Sa ano? Hawaii.